So mayong gabi Luzon, Visayas, Mindanao no? So tanan nato na subscribers and followers no. So kumusta man mga kaibigan no. So mo na po niya to ang bago na guide no and or hearing for 3D Loto mga kaibigan no. So naka-focus ta sa 3D Loto and usab pwede po siya sa still mga short rails and same na duwa ra gyapon no is 0 to 9 mga kaibigan. Okay, so ato sa congrats sa ang previous na hearing combinations ang 796 no, nag-target ta sa tawag nito 2 PM no, mga kaibigan no, last and usab nag-target sa siya sa Umusamis Oriental mga kaibigan and also sa ating uban na hearing combinations no. So ang ato ang ganina is ang ato ang atong hearing na to na 603 no, I mean 604 sayang mga kaibigan. I think 603 kaya siguro ang resulta kagahapon na ta mga kaibigan no. So balos ta mga kaibigan no, sige lang naka-target man ta sa tuwang 7, 9 and 6. Okay, so karon natay upat no, upat ka hearing combinations ang nahatag sa ato. I mean tulo di ay ako lang yung gibutangan og usa mga kaibigan base sa to angle guide no, na dikit angle guide mga short rest. Okay, so man yang ato ang una nagihatag 286, 246 and 328 mga kaibigan no. So mo ni ang ato ang gihatag bag-o na hearing and kining 317 ako lang yung gi-appeal mga kaibigan para no nasa tay depensa tungod kay pasok sa siya sa ato ang kumbaga guide mga kaibigan no. So pasin na mga kaibigan. Okay, so again 286, 246, 328 and 317. Kining si 286, 246 at saka 317 natay combination slide ani mga kaibigan. Sa ganang mag-slide sa kini combinations labi na katong napoy ilhang nga guide no, labi nang napoy katupong uban nato na subscribers na napoy gitamdan na guide no, or asa sila nakaka-guide sa ilhabang usab na mga edidulo na taga-compute mga kaibigan no. So pwede nyo ikumpara diri sa ato ang hearing mga kaibigan. Okay, again kana mo nitulo tong hearing and ang ako ning best ni mga kaibigan kining 328 niya no, 328 o kining 286. Okay, 286. So sa ganan mag-slide dito sa ganan mag-slide no sa tuwang combinations kini si 241 246 montaning 1, si 286 montaning 7. Okay, si 328 wala ni slide combination si 328 no. So kini nga to ang gihatag na 316 based sa triangle guide, I mean 317 himunta ning 8 mga kaibigan. Okay, so sa nangutana diha sa ato ang old draw angle guide no, sa I mean short rest angle guide dikit short rest angle guide para sa month of August no. So bukas mga kaibigan no by 10 PM no, possible no, uploaded na siya mga kaibigan no. So be updated na lang sa ating mga video no, labi na katong nakasilip lang. So again please share this video mga kaibigan para sad na sa guide ng atong mga uban na higala no. And usab abangin nyo ato ang angle guide no. So posted mapost na siya by ugma pohod mga kaibigan no, month of July no. Okay, so sa nag chat na ko no, so ugma pa ma-post ang ato ang angle guide no sa month of August, again sa month of August. So derita sa nangayog iskalira no, labi na katong nag-message no sa ato sa ato ang Facebook page no. So sa nangayog eskalera katong nag-chat no, eskalera guide para bukas no, kay ilang gipangita daw eskalera. So muni nga tuwang pasok na eskalera sa resulta mga kaibigan 3 to 4 3 to 1 no, baby number ta mga short rest since pabalik na sa baby number no. So 0 to 9 pizza
31 taugma mga kaibigan. Sa double no, sa double natay usa lang no. So 118 ang ato ang double no. So sa nangita og double no mo kung ikahatan nyo double and escalera no, labi na katong nag-chat no sa ato. Okay? So again, sa wala pa rin naka-subscribe no, please subscribe my YouTube channel and follow my page para sa update sa ating mga bagong uploads na video no. Kay wala lang ta diri nag-upload og mga hearing combinations, kundi naghatag sa diri og mga tutorial guide unsaon pagkuha sa 3D Lotto no, 3D National, all steel sword tray mga kaibigan no. So daghan ta guides diari mga kaibigan no, saon pagkuha no sa 3D Lotto 1 steel, usab ang mga pagbuhat og mga angle guide mga kaibigan no, mga tutorial and uban pa labi na kato mga proper using sa syndicate and mirror number and unsa nga oras mga kaibigan. Okay, so good luck and keep safe kayo always mga kaibigan, and hopefully no, congrats na po ang musugat sa tuwa by next update nato mga kaibigan.